Hello mga kawanderham, ang video natin ngayon ay tungkol sa finding the length of the unknown segment in each of the following figures. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna sa kawanderham na si Ray Lumakad. Shoutout sa'yo Ray, salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel. So, simulan na natin ang instruction, find the length of the unknown segment X in each of the following figures. So, gagawin lang natin muna yung number 1. So, i-drawing natin. May circle. Uh, merong ganito, may gano'n. A, B, C, D. Ito 6 cm, uh, ito 5 cm, itong sa loob, at ito x, itong uh, sa labas. So, paano natin isosolve ang value ng x? So, ang sabi sa ating module, uh, hindi ko napabasahin yung definition, pero ganito ang sabi sa ating module. Kapag meron ka daw ganyang ah uh, circle na merong tangent ito daw yung tangent kunwari ganyan A, B, C, D din uh, itong square down itong tangent na ano tawag dito tangent segment square down ito A, B ay equal sa uh, ipag multiply mo itong second segment so ito ay D, B itong isang buo D, B D, B multiply mo sa external na second segment mula sa C papuntang B So gayahin natin dito itong tangent segment AB i-square mo equal siya sa itong isang buo uh, DB Pero lagay natin sa dulo yan DB from D to B mo multiply mo sa itong external tangent, eh, second segment pala. C to B. C to B. So, ayan ang ating equation para natin masolve. So, ano ba yung AB? A to B ay 6 cm daw. So, 6 cm i-square is mo. Equals, itong CB, ito yung external na segment. From C to B, ang sukat niya ay X. C to B, X. So, papalitan natin to ng X times D to B itong isang buo so ano bang ba sukat nitong D to B ah uh, itong D hanggang C 5 cm siya itong nasa loob ng circle pa-plus natin sa sukat ng C to B para makuha natin yung isang buo so itong 5 cm plus x kasi x yung C to B so Simplify natin. 6 squared is equal to 36 equals So, x, i-multiply mo sa 5 plus x. Yung 5 plus x, again, ito yung isang buo. 5 to, x to. So, paano natin i-multiply? I-distribute natin. So, x times 5 is equal to 5x. x times x is equal to uh, x squared. Sulat ko lang ulit dito sa baba. Dahil hindi na kasya. So, ang gagawin natin, lilipat natin yung 36 dito sa kanan. Gawin natin 0 itong kabilang side. So, 0 equals. Sulat muna natin, unahin natin yung x squared. Bago yung 5x. Tapos, yung 36, positive. Pag nilipat mo sa kabilang side, magiging negative. So, minus 36. So, trinomial na siya. Para natin makuha yung value ng x, ifa-factor natin. So, balikan nyo na lang yung video natin about factoring, grade 8 lesson. So, ang factor nyan ay dalawang binomial na nagsisimula sa x. At, ang isa ay x plus 9, x minus 4. Kasi, 9 times negative 4 is equal to negative 36. Plus 9 minus 4 is equal to positive 5. So, ito ang factor nitong trinomial. So, ano ang value ng x? I-equal natin sa 0 yung bawat isang factor. x plus 9 equals 0. x minus 4 equals 0. So, x plus 9 equals 0. Ang value ng x ay positive 9. Pag napunta sa kanan, magiging negative 9. x minus 4 0. x equals negative 4. Pag dinala mo sa kanan na equal, magiging positive 4. So, ano ang value nitong X. May dalawa tayong value ng x, negative 9 at positive 4. Siyempre, dun tayo sa positive dahil wala namang negative na measurement. So, ang x natin ay equal sa 4. So, i-check nga natin. Check na rin natin kung tama. So, 5 itong nasa loob. Ito namang nasa labas ay 4. So, pag pinag-add mo yan, 5 plus 4 is equal to 9. So, from D to B, itong isang buong sukat na to ay 9 cm so paano natin i-check iche so, gamitin natin ulit yung formula AB, itong 6 cm 6 squared equals CB itong nasa labas, itong 4 natin kinuhang sagot times DB, itong isang buo 9 so 6 squared is equal to 36 4 times 9 is equal to 36. So, yan po ang ating video for today. Kung may natutunan po kayo, please like, share sa inyong mga classmate, best friend, robot crush. At pasubscribe nyo na rin sila sa ating YouTube channel. Happy New Year! Happy New Year sa inyo! Mula sa amin ni Kuya Wonder at ni Ate Ham. Bye-bye!